let's say for example, meron tayong data here. Ayan. 1, 2, 3, 4, 5. Meron tayong 45, 3, 3, and so what we're going to do now is to create a line. And Sparklines. Okay? So, paano natin magagawa yan? Just highlight this one. Sige, try natin itong click ng line. Data range. Yan. So, Sparklines para siyang, para siyang mini chart. Ayan, ito na yung mini chart natin. So, mapapansin mo na hindi siya nakaangat, parang naka-object, kundi nandun siya sa specific cell. So, we are referring to cell H4 na meron tayong mini chart. Okay? So, let's say yan. So, ang maganda kasi dyan is nagbabago-bago siya. So, yan. Ayan o. Pansin nyo, nagbabago-bago yung data natin. So, minsan nagagamit ko rin siya. Let's say, tingnan natin kung mapapalitan natin spark color to white, and then marker color kung hindi na natin. Ayan. So yan, nagbabago siya 100 for example, then nag-drop siya ng 42. So ayan, okay din yung Sparklines na gamitin, lalo't kung wala kayong masyadong space para sa inyong charts. Pwede nyo magamit yung isang cell nyo and then dun kayo maglalagay ng inyong Sparklines. So we're gonna use the same values here, so to apply the second Sparkline, let's say column, select the range from B5 to F5 and then press enter. We're gonna apply this Sparkline in cell H5. Okay, ayan siya. Ayan. So, let's say, bago siya na 45. Itong 34 natin, tumaas siya ng so, let's say, for example, ayan, balik tayo. Let's say, for example, pag gumagawa tayo ng chart, usually, mga ganito kalaki yung ginagawa natin na yung chart. Sparklines, pwede tayo makagawa ng mga, depende po sa inyo, depende kasi sa data nyo, kung meron pa kayong enough space, of course, maganda na merong malaki tayong chart or embedded chart. Pero kung gusto nyo lang is parang gamitin yung specific cell para sa inyong data, para sa inyong chart, magagamit nyo po is Sparklines. Ayan siya. So sa win-loss, try natin kasi ang alam ko for win-loss, meron siyang negative value 7. And so for example, and negative. So let's say i-add natin itong win-loss natin. And data range. So this time, ang data natin is merong negative value. So titingnan natin kung ano siya, mag-break siya. And so ano lang siya, parang 100% or anong. Kung meron siyang above 0 and then below 0, ma-identify niya. Let's say negative 1. Ayan, makikita mo. And then kunyari, siya ulit. Ito yung Sparklines po natin na win-loss. Alright.